Alright, so good morning everyone. Tayo po ay mag-update dito po sa mga latagan na ating pong maiikutan dito po sa Malabon Fish Market. So tingnan natin yung mga galawan ng presyo dahil nga sa gawa ng pagtaas ng gasolina, no? Dahil ang mga presyuhan, dahil alam po natin pag gumalaw ang mga gasolina natin sa merkado, apektado po lahat ang mga ibinebenta, gulay, transportasyon at mga isda. Kasi tumaas ang gasolina, tumataas din ang mga presyuhan din ng mga motorista, no? So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Nandito tayo sa pwestuhan ni Kuya Romy. Si Kuya Romy po ngayon ay naglilinis na. So, wala nang laman yung kanyang cooler. Kuya Romy, good morning sa iyo. Shout out. At kagagaling lang po sa sakit ni Kuya Romy, no? So, pero nagtinda pa rin siya. Gawa ng, siyempre, kailangan maghanap buhay para sa pamilya. So, wala tayong nakita. Wala na tayong naabutan ng mga tilapia niya. So, Kuya Romy, ibig sabihin niya sold out. Sold out. Matira lang po yun. Pinaubos niyo na po yung mga naiwan na inyong mga tilapyang Batangas. So mamaya hangon na naman kayo para paninda para bukas o mamaya sa hapon. Yes. Nagtitinda kayo sa hapon, no? Si Kuya Romy po kasi dito sa Malabon Fish Market, sa hapon din po ay nagbebenta rin siya ng tilapyang Batangas. So hahango pa rin siya mamaya kapag mayroon po dumating dito sa loob ng Malabon Fish Port. Tsaka bangus na kanyang binibenta ng bangus dagupan. So Kuya Romy, shout out pong muli sa iyo. Enjoy sa paglilinis at ang kalusugan ay ingatan po palagi. Iwas sakit po tayo, ha? Sige po, Kuya Romy, salamat po. Good morning. Suporta po kay Boss Lando. Tuloy natin suporta sa kanya. Salamat po. Sige po, Kuya Romy. Update pa ako sa mga latagan. So dito na tayo sa mga latagan pa na ating may update sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yung mga presyohan po dito ng mga bangus ni Kuya Buboy ay 100, 120, 130. Yan naman po yung mga kada piraso ng kanyang mga latag na inyo pong mabibili. At dito, ito yung mga latag, may mga banak, no? So alamin natin yung banak at presyo ng tamban, presyo ng mga tanigi, espada. Bossing, magkano yung mga espada? 240 ang per kilo. Sa mga sariwa mong tamban, 220. Banak, parehas lang po 220, no? Yung mga tanigi, 240. So ito yung naitanong sa atin ng kaibigan natin na si Boss D, na taga Sampaloc, Manila, no? Ito po yung isdang talakitok. Magkano yung talakitok? 250 yung binluan. Tres. So yan po yung mga presyuhan po dito ng mga isda niya, no? Kompleto Ricardo yung update natin ng mga presyuhan. So dito magkano yung Pugita? 2 salmon 2.20. Yan po yung local salmon na masarap sa sinigang. At yung presyo ng kanyang mga pagi ay 130. Yan po yung per kilo. So shoutout sa iyo, Bossing. Good morning. Salamat. So Boss D, shoutout sa iyo. At nandito tayo sa Malabon Fish Market para sa mga update, no? So yung talakitok natin na tinukoy mo na sinabi sa akin kahapon, yan po yung mga latag dito. At maglalatag pa sila dito, no? Kasi yung iba dito sa ating mga kababayan ay humahango pa sa market tree para sa kanilang mga paninda na ibebenta sa ating mga kababayan. So iikot tayo at kukumpletuhin natin ng detalye para dito sa update sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito, ang presyuhan ng mga bangus ay 150 isang piraso. Ano mo muna sa ulo mo? Yan yung 150, no, na
presyuhan ng bangus. Dito, magkano kilo? 160 sa per kilo. Ito 100. Yeah, 100 pesos tumpukan at ito po yung 50 pesos. So, pestuhan to ni Paring Jonard dito sa Malabon Fish Market na bentahan din ng mga galunggong, no? At tumpukan po dito, ito po yung presyo ng mga isdang chapeta. 100 pesos tumpukan. Pre, salamat. Thank you. At ito po yung mga 50 pesos tumpok. Dami, oh. Tari-tari alakaak. May tari-tari isda na tumpukan din. Banak. Yan po yung presyo. At ganito rin po sa itaas. Mga fresh po yan na inyong mabibili. 50 pesos tumpok. Thank you. So yung mga galunggong din dito ay 50 pesos din yung mga latag nila ng tumpukan, no? Yan, tumpukan din po. Nabentahan din sa Malabon Fish Market. Alright. Dito yung mga espada po natin ay may 50 pesos at 100 pesos tumpok. Meron din po dito mga pang meatballs na mga biscuit na bentahan po rito. Alright, so dito 50 pesos mga tumpukan ng ating galunggong. Permis na permis pa rin po yung mga presyo ng mga tumpukan. Good morning po. Ayan, no, mga islang alumahan. Tumpukan din po yung 100 pesos, no? At yung kilo po ng mga galunggong natin dito ay 140. Dito po yan. Hindi ako pumunta. Trabaho eh. Marami naghahanap sa'yo. Oo. 160 naman po sa kilo dito, no? Dito magkasa anumahan. Parehas lang. Parehas lang po 160. Hindi, 50 natin. Pasano yan? Tito, salamat. At dito 100 pesos tumpukan ng mga salay batang. So dumadami yung mga iba't ibang klaseng laman dagat na tinutumpok po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? So yung 100 pesos po na tumpok salay batang at mga galunggong po natin ay 100 pesos tumpukan din po ng galunggong. 50 pesos tumpukan din po galunggong. At mga isdang lapad po natin o tunsoy na inyong mabibili, 50 pesos mga tumpukan. Alright, nagligpit na doon sila sa kabila at update na natin yung kanilang mga latag dito. Yung iba kasi mga pwestuhan, nasa market trip pa humahango ng mga paninda, no? So, punta natin si Paring Ben. Paring Ben, good morning. Bakit tilapiyang Batangas? Nahango pa sa market rate? Kaya pala na ito pa yung latag nila ngayon, no, tilapiyang Batangas. Magkano per kilo, Paring Ben? 120 po sa mga per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Paring Ben, salamat. Shout out. Good morning. Thank you. At dito naman tayo. So, yung kay Kuya Warren ay nagligpit na, pero ito yung mga isda nila magaganda na binibenta ngayon. Ano to? Sniper? Ito isa. Bitilya. So yan po yung bitilya. Magkano kilo? 250 ang per kilo po ng ating bitilya, no? So nagliligpit na dito sa pestuhan ni Kuya Warren. Salamat, thank you. So dito tayo kay Boss Aris. Boss Aris, good morning. Yun, no? May talakitok dito kay Boss Aris. Ang ganda. Ayan, no? Tapos sa giti, binduan. Tapos labahita at lapu-lapu. Magkano presyo ng lapu-lapu? 250. 250 to 80 po mga per kilo ng lapu-lapu. Sa mga talakitok, 280 po ang per kilo ng talakitok. Dito sa 260. Binduan, parehas po 260. Labahita, 200. 260. Yes, yan.
talakitok, no? 280 ang per kilo. So medyo mababa pa yung nabili ni Boss D. Si Boss D, kilala mo ba yan? Yung trending dito sa may Sampaloc, Manila. Yung kalderetang dinosaur. Yun, nagpapatanong sa atin ng mga panindang mga talakitok. So, nagtanong sa akin anong uri daw ng isda sa talakitok. So, 60. Mayroon talaga ito. Ayan, no? Oo. Pero yung mga ganyan medyo ano pa yung presyo, no? Salamat, Boss Aris. Thank you. Salamat. At ito kay Nanay Nomi, mga paninda niya, mga betilya, snapper, tagisi, bangus. Nanay Nomi, magkano po yung mga betilya po natin? 220. Sa snapper po? Pares na po presyo. Tagisi? 250 po ang presyo sa tagisi. At bangus po natin? 220. Wala na kayo ngayong mga boneless. Mahal ang bangus nga pala ngayon, no? Tumaas na mga presyuhan. Nanay Noemi, shoutout pong muli. Salamat po. Thank you po. Salamat. At lipat na tayo dito sa mga iba pang latag na ating maaabutan sa mga presyuhan ng mga isda, no? So, yung mga paggalaw na nga ng mga presyo ng isdang bato dito sa Malabon Fish Market ay medyo tumaas. So, ito yung mga tumpukan. Mga 50 pesos. Good morning po. Shout out po. Good morning. Happy na naman si Kuya Nestor. Happy. Ayan na. Ayan na. Shout out po. Good morning. Tutumpok si Kuya Nestor po na kanya mga magaganda mga galunggong. Oh. 50 pesos. 50 lang. Ayan o. Shout out po sa mga taga-Tacloban. Ito, nandito po si Kuya Nestor. Shout out po. Ayan. Salamat po kay Nestor. Thank you. Thank you. Salamat, salamat. Yung, Mga kuwan. so ayan naman po yung mga tumpukan dito. 50 pesos. Lagi masiyaan si Kuya Nestor eh. Ayan, 130 po ang presyo ng per kilo ng galunggong at 50 pesos sa mga tumpukan. At ito po yung mga latag dito, no? May mga 50 pesos tayo dito, mga nakabalot na pambagoong. Tapos 50 pesos tumpok ng mga alamang. At ito po yung mga presyo ng 100 pesos yung mga tumpukan ng espada. 200 ang per kilo. At ito po yung papakol 100. At tilapia ang Batangas ay 100 pesos per kilo. Salamat po. At ito po yung mga isdang batalay. Ayan, isdang batalay. Magkano po ang per kilo? 150 na lang po ang per kilo ng mga isdang batalay. Oh. Sarap yan sa sinigang. Isdang batalay, no? At po kami, 50 pesos po dito sa mga galong. Salamat po tayo. Thank you. At shout out sa iyo, Kabugris. Ngayon lang ulit tayo nakita. Ayun, good morning. At presyuhan ng mga latag ni Kabugris dito. 120, isang piraso ng bangus. Medyo tumaas na yung mga presyo, no, ng mga bangus ngayon. Oo. Ito, ganun din, 120. Pinag-isa na lang po yung presyo ng mga bangus ni Kabugris sa Malabon Fish Market. Salamat, pre. Thank you. At ang balat ng baka natin dito ay 150. Mga pansahog sa gulay, no? 50 pesos. Maliliit na tiger prawn. Yan po yung mga sumpo na maliliit. 240 po ang mga per kilo. 20 na lang, 20.